Yan, what is up mga ka-90s? Welcome to my channel, Spidey92. Bagong lahat, shoutout sa lahat ng vloggers dyan. Spider Channel, like ko talaga yan. Mendo, Upwent Forever, Gagam Choice, Spider Doc TV. Yan, marami pa. Hindi ko na iisa-isayin. Sa mga nagpapa-shoutout nga pala, yan, kita nyo sa screen. Yan. Yan nyo lang sa screen. Yan. Ngayong araw, maglalaban tayo mga ka-90s ng Surigao Lines TM versus TM. Yan. Una, and huwag na natin patagalin mga ka-90s. Ito yung mga maglalaban ka-90s. Oh. Yan. Tigrihan, tsaka brown. Yan. Ito yung tigrihan ka-90s. Yan. Butchugin. Butchugin ka-90s. Oh. Yan. Bubutchug tayo mga ka-90s. Tigrihan. Ito naman yung isa ka-90s. Oh. Yan. Pulahan ka-90s. Oh. Mamula-mula yung paa. Mas mataba itong isa ka-90s. Oh. Butchug. Pero parang kondisyon to ka-90s yan, sumasapot to. Sana magbigyan ng magandang laban to ka-90s. Yan. Pili na kayo ka-90s. Dito ba sa pulahan, dito sa tigrihan ka-90s. Yan. Dalamay, pareho pa lang ka-90s. Team size lang to ka-90s. Yan. Hindi na natin mga ka-90s. Hindi natin patagalin to. Yan. Yun. Bagsak agad ng pulahan ka-90s. Tinipik lang. Tigrihan ka-90s. Yun. Nasakmara na ka-90s. Yun. Bilangan ng dalawa na yung pilahan ka ng isa. Dahil sa pilahan yun. Tuluntoy. Pilahan ka ng isa. Dalawa pa naman ito ka ng isa. Malong din. Magbagsak na ka ng isa. Kasi sa pisahan, lakas. Butchug lang to pero ang lakas pala. Ayan, yan, bigyan pa natin isang chance ka-90s para may sakmana naman. Talagang papatiw. Isa pa ka-90s. Hindi pa naman ito sira. Labang, magapang pa naman. Gagamit niya naman dito. Naunahan kasi ka-90s. Yan o. Kapatiulog na. Yun! Sakmala na ka-90s. Yun! Umalag na yung pula. Yun ka-90s. Halo yung pula. Grabe yung tigrihan. Yung panalo yung tigrihan ka-90s. Ayun, bilok.
Grabe. Sana nag-enjoy kayo mga ka-90s ha. Yan. Yan, bigyan natin ito sa kanya ka-90s. Yan. Yan, tumama ba yung ano? Yung nabili nyo ka-90s? Grabe yung laban ng kaibigan. Butsyog lang yan ha. Grabe. Yun lang mga ka-90s. Sana nag-enjoy kayo sa ano, sana nakapagbigay ako ng magandang laban sa inyo mga ka-90s. Sana naging tumama yung kulay nyo. Yun lang mga ka-90s. Huwag nga pala kalimutan yung hit yung red button, subscribe, like, and share. Yun lang mga ka-90s. God bless.